guys, oh. Ito ulit. Araw. Tao po sa tulog. Mahalon. Halon pa. Natin guys. Let me guess. You're thinking about going. Natin baka kumakain na guys. Kumakain na kaya guys. Hindi natin alam. Tulog guys. Huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimimit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong hindi. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Guys, tira. Emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron na ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito. Araw. Tapos ito.
guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang guys. Guys, huli natin guys. Ang globe snapper. Yan guys. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan. Buhay na buhay. Yan guys. Buhay na buhay. Aakar. Yan guys. Ang globe snapper guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat kayo. Dito doon. Yan ang araw. Tao doon sa pulo. natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam.
dulo doon guys, oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys, oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys, yan oh. Yan guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys, oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat guys, oh. Ito doon. Yan ang araw. Yan ang tao doon sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Pa. Natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Natin na lang. Dulo doon guys, oh.
huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ingat natin guys. Ingat natin, baka kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys.
snapper guys. Ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Alon pa. Pagkakit natin guys. Pagkakit natin hawak na kain na guys. Kinakain na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong bisahin.
Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh. Hawak ng dagat guys. Oh. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Ingat natin guys. Check natin baka nakain na guys. Nakakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Guys, tira. Wag mong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh.
Hawak ng dagat kayo. Ito likod. Yan ang araw. Ayan ang tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon. Alon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin baka kumakain na guys. Kinakainan na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat kayo. Ito likod. Yan ang araw. Ayan ang tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon.
pa. Pag-init natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat guys oh. Ito likod. Yan ang araw. Ayan ang tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Pa. Pag-init natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam.
gulo doon guys, oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys, oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys, yan oh. Yan guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys, oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon. Pa. Natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Gulo doon guys oh.
natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat kayo ito doon yung araw may tao daw sa dulo mahalon kayo mahalon pa. Natin guys. Check natin kung nakain na guys. Nakakailan na tayo guys. Hindi natin alam. Doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys.
guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Likod. Araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Tingnan natin mga nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan na lang. Ang dulo doon guys. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namiringwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Likod. Ayan ang araw. Tao daw sa ilog. Mahalon. Pa. Natin guys. Natin nakain na guys. Doon guys huli natin guys. Yan mangrove snapper. Yan guys dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan guys buhay na buhay. Yan guys red snapper. Yan mangrove snapper guys. Snapper guys, ito yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys.
dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Tao doon sa dulo. Alam kayo, mahalon. Alon pa. Natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan na lang. Ang dulo doon guys. Oh. Pakawin natin guys. So, ayan o. Mangrove snapper. Ayan guys o. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Ayan o. Guys o. Buhay na buhay. Ayan guys o. It's snapper. Ayan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito o. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bibiyahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys o. Dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Tao doon sa dulo. Mahalon.
natin guys. Check natin kung nakain na guys. Nakakaitan na tayo guys. Check natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimigmig guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat kayo dito doon yung araw tao daw sa dulo mahalo pa. Natin guys. Natin po, nakain na guys. Nakain na tayo guys. Hindi natin alam.
natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Dagat guys oh. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon. Guys, natin makakain na guys. Kinakain na tayo guys, hindi natin alam. Doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys.
guys. Guys, tira. Ako, bilis. Ako, bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan dagat guys. May dagat guys o. Ito doon. Araw. Tao daw sa puno. Alon guys, mahalon. Alon pa. Natin guys. Check natin makakain na guys. Nakakain na natin guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimigwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's upper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako, bilis. Ako, bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan
guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa ulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Guys, huli natin guys. Yan mangrove snapper. Yan guys, dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan guys, buhay na buhay. Yan guys, it's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose. Pero ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Ayan ang
tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon, mahalon. Alon pa. Ingat natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakainan na kaya guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys. Oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Nanininggit guys. Yan oh. Guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Makubisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Sa dagat kayo. Ito doon. Araw. Tao daw sa dulo. Mahalon. Mahalon.
natin guys. Check natin baka nakain na guys. Nakain na tayo guys. Ito na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Makupisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Oh, dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa ulo. Okay, mahalon. Pa. Natin guys. Check natin baka nakain na guys. Nakain na tayo guys. Natin na lang.
doon guys oh. Luluto ako ng langgeng sa Bisaya. Ito yung aking sarap. May tamis na malambot. Magulang, Tagalog. Meron akong eggplant, kitabs, malunggay, sibuyas, sili. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Mag-umpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Ang dagat guys. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin mga kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh, ang dagat guys. Oh. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Kasi natin nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys.
guys, ito. Ayan, bakuli. Dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. May dagat guys. Dito doon. Ang araw. Ayan, tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalong. Alon pa. Natin guys. Natin natin mga nakain na guys. Nakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito. Ayan, bagong uli. Dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin.
Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak na dagat guys. Ito doon. Tao. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Init natin guys. Kasi natin baka kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys guys, huli natin guys. Yan mangrove snapper. Yan guys dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan guys buhay na buhay. Yan guys red snapper. Yan mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan ang dagat guys.
dagat kayo. Ito likod. Yan ang araw. Ayan ang tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon, mahalon. Alon pa. Minute natin guys. Minute natin baka kumakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat kayo. Ito likod. Yan ang araw. Ayan ang tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon, mahalon.
natin guys. Tingnan natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. May dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Tingnan natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam.
doon guys, oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys, oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys, oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Wag mong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron nag-isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Ayan ang tao doon sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Check natin baka nakain na guys. Nakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys, oh.
guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimigmig guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Wag mong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito ulit doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Halon natin guys. Check natin baka nakain na guys. Nakakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimigmig guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys.
guys. Guys, tira. Akong bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan na lang. Ang gulo doon guys. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan
guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito ulit doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's hacker. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Doon. Yan ang araw.
natin guys. Check natin kung nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa bulong. Ayan kayo, mahalon. guys. Check natin kung nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam.
natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys.
Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Yan ang araw. Mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Pag-init natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin.
Guys, yan ah. Longus Emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak na dagat guys. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Mahalon pa. Ingat natin guys. Ingat natin mga nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Yes. Snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong bigahin. Longus. Guys, tira. Longus Emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys.
Hawak ng dagat kayo. Dito doon. Araw. Ayan, tao daw sa tulog. Barangay Mahalon. Mahalon pa. Pagkakit natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Pag-umpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Hawak ng dagat kayo. Dito doon. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Barangay Mahalon.
Kailan mo move? Alon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin kung ako nakain na guys. Kinakainan na kaya guys. Ito na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Mangrove snapper guys. Snapper guys, ito yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Dagat guys oh. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. natin hawak na kayo na guys.
guys. Oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Kaysi. Namimigrit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Tao doon sa puno. Alam kayo, mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh.
natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Dagat guys oh. Ito likod. Yan ang araw. Ayan, tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Nakain na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys.
bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Akong bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Hawak na dagat guys. Oh. Dito doon. Yan ang araw. Mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka nakain na guys. Nakakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Bro, Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. ah. Mangrove snapper guys. Ito oh. Ayan, bagong uli. Oh, Yan, dito tayo sa Red Sea guys. bulot. Guys, tira. Akong bisahin.
nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa bulong. Ano? Ano? Huwag ka na dyan. Ayan guys, mahalon. Tulog ka na. Halon pa. Ayun natin guys. Ayun natin mga kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Natin na lang. Ano alam? Ano alam ka? Ang dulo doon guys oh. Kapag-white na ka. Yung touch ay, nabigay ka. Nabigay siya, nag-touch. Ang bilyar. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Bakit ka lang Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Ano? Guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. 5,000 pesos. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Mag-umpisahin. Long nose. Guys, tira. 1,000 bakit pinakita ba yung lupa? Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Ito na, kung may kumikita dun. Kumikita yung lupa.
Hawak ng dagat kayo. Ito doon. Araw. Tao doon sa puno. Abang kayo, mahalon. Mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin mga kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Yan tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat kayo. Ito doon. Yan araw. Tao doon sa puno. Abang kayo, mahalon. Mahalon.
Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Nalinig guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Ito likod. Ang araw. Tao doon sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Natin mga kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Ano ba? Ang dulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys. Dito tayo sa Red Sea. Nalinig guys. Yan oh. Buhay na buhay. Yan guys. Mangrove snapper guys.
uli. Dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito likod. Ilang araw. Tao daw sa puso. Mahalon guys, mahalon. Natin guys. Check natin kung ako nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Ito na lang. Kaya kawali mo yun. Ay, meron ko. Ay, bagiran. Kailangan naman sinuwin. Dito ka tatalo. Ang gulo doon guys oh. Kaya kawali mo yun. Ay, meron ko. Ay, bagiran. Kaya kawali mo yun. Ay, meron ko. Ay, bagiran. Kailangan naman sinuwin. Dito ka tatalo. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Ako bisahin. Ay,
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon kayo, mahalon. Mahalon pa. Pagkakit natin guys. Pagkakit natin, baka nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Oh. Beda. Beda. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hindi mo na kailangan bumili ng bulaklak dahil may libre.
dagat kayo. Ito, yan ang araw. Flowers ka na, prutas ka pa, Tao daw sa puno. tubig, at cola ka pa. Diba? Nakatapos ka na. Barangay Mahalon. May Mahalon. cola, may tubig, prutas, may flowers. Ano pa? Natin guys. Natin harap na kain na guys. Nakain na tayo guys. Natin na daw. Ang dulo doon guys. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namiringwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak na dagat kayo. Ito. Araw. Tao daw sa puno. Barangay Mahalon.
guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Sabi na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Bakong biglahin! Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak na dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Karoon lagi na guys! Karoon lagi na! Ayan guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Kinakain na.
at Duterte Sr., parehong abogado at marunong sa batas. Pinagsama ang dalawang tanyag na pamilyang ito sa iisang partidong Unity at parehong nanalo bilang Presidente Marcos at Vice President Duterte, pero hindi nagtagal na buwag din ang dalawang ito. Nakabalik ang Marcos sa gobyerno dahil sa legacy ng kanyang ama sa pagpapatakbo nito na inakala ng lahat ng nagtiwala kay BBM na magagawa nito ang ginawa ng ama. Guys, ang huli natin guys. Oh, yan oh. Malayong-malayo ito sa kanyang Mangrove snapper. Ninyo may malalaman kayo pagkatapos ng Yan video guys, ito. oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys, oh. Buhay na buhay. Marcos Sr., meron tayong Yan guys, oh. kaya ang mga Pilipino noon ay disiplinado at may Snapper. at mababa ang krimen sa Yan, ating bansa Mangrove snapper sa guys. ilalim ng rehimeng Marcos. Ang isang drug trafficking na nagpasok ng drugs sa ating bansa ay pinarusahan sa pamamagitan ng firing squad. Ang kilalang Chinese drug lord na si Lim Seng isang Mangrove negosyante sa snapper guys. Pilipinas Ito ang oh. unang nakaranas Yan, ng bagong pamamaraan uli. ito. Kaya dapat sa Panginoon sa Pilipinas dahil sa batas. At wala pang gaanong tao ang kumikontra sa panahon ito. Dahil ang batas ni Marcos ay natutupad at masusunod ng tao. Nagbago lang ang lahat ng ito. Yan, dito tayo sa Red Sea Pinalansik guys. ang Presidente Marcos. Ibinalit nila ang presidente walang karanasan sa pagbubulo. At pinalitan nila ang konstitusyon ay Guys, tira. Naging dahilan ng pagkasira ng ating bansa. Nawala ang Long diskusyon nose. at walang pagkakaisa. Guys, tira. Bali ko nawala ang death penalty. Dumami mga masasamang loob. Long nose Nawalang takot emperor. sa gawa ng krimen. Korupsyon sa gobyerno na Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngayon meron ng isda doon sa kabilang dulo. at iba't ibang kaso ng pagpatay na walang kinatatakutan Yan, magmula dagat. kay Cory Aquino at sa kanyang anak na si Noynoy Aquino na hindi maramdam ang trabaho ng gobyerno na walang pagbabago, mga batas na hindi nasusunod, na Oh, hindi dagat lang kayo. sila na walang ginawa. Hindi mo Likod. na sa TV at social Araw. media mo lang sila nakikita na walang umaayos ng problema ng Tao bansa, daw sa ulo. mga proyekto na hindi tinatapos at nang dumating ang taong ito. Dito na nagsimula ang pagbabago na nakaramdaman ng mga Pilipino. Kakaibang binuno sa pamamaraan ni Pangulong Duterte ang kamay na bata. Na kahit sinong matataas na tao ay binabangga nito mga mayayamang negosyante, mga drug syndicate upang protektahan ang mamamayang Pilipino sa kamay ng mga abusadong mayayamang negosyante at masasamang tao. Pero hindi habang panahon ay mananatili siyang presidente ng bansa, ang lahat ay lumilipas at nagtatapos din sa huli. Ngayon nakita natin ang anak ng dating Pangulong Marcos na si Bongbong Marcos na siyang nating pinili at pinagkatiwalaan dahil sa kanyang ama na maganda ang ginawa sa bansa. At si Inday Sara Duterte na anak naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na parehong magaling ang estilo at pamamaraan sa pamumuno sa ating bansa Salon pa. na may kamay na bata pagdating sa batas at disiplina. Sila'y ating pinagsama at nanalo bilang presidente at vice-presidente na umaasa tayo maganda ang Pilipinas. At Natin mga kumakain na guys. kanilang ama. Pero bakit nagkaganito ang nangyari sa ating bansa? Ang isang mahusay na Marcos ay nagpisulang Aquino ang pamumuno na hindi maramdaman. Ang ginagawa nito sa ating bansa pati ang vice-presidente ay nagalit sa kanya na siyang naging dahilan ng paghiwalay nito kay Marcos. Kailan ba nagsimula yung atake nila? Alalahanin niyo, di ba? After ako nag-resign sa DepEd, kailan ba nagsimula yung pagkapastos nila? Last year. After that meeting, Ang gulo doon guys. Oh. Ayun lang. And Martin Romualdez, they started destroying my name, humiliating me. In the media, with a multi-million PR campaign, pinastos pa nila ako ng mga pagsisinungaling nila, pagkesyo taksil, kesyo korap, abusado. Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, ano sinasabi nila? Pagkatapos, pagka-out-amay, pumula ng media. Pasensya na kayo.
guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Because I was concerned. This is a campaign price. 20 pesos. Buhay na buhay. ng bigas. Yan guys oh. So, I really sat down. And Snapper. sabi ko, sabihin mo Yan, mangrove snapper guys. magkano ang 20 pesos. Sabi niya, hindi. Dapat ang simpleng gawin yan. Because more than 20 pesos, ang cost. Paano ka Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Nagsinungaling pa siya nung sinabi niya. And then, he said outright, yes, it's either he did not know what he was talking about, something confident, or he was lying to his team. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan o. Yan dagat guys. She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions Hawak ng dagat guys o. about money. Dito doon. Ano ka na Ang araw. Ano ginawa ko? Sa ano ang dahilan bakit naging ganito ang pagpapalakad ng Marcos sa ating bansa? Na malayong malayo ang agwat nito sa yumao niyang ama. Sino ang nasa likod ng nangyayari nito? Nasa halip ay ibangon niya ang pagkasira ng pamilyang Marcos sa kamay ng pamumuno ni Cory Aquino na sinira ang pangalan ng pamilya nila sa taong bayan. Pero iba ang nangyayari habang tumatagal ay bumabalik na naman ang nakaraan sa kanilang pamilya na tila ba ang sugat ay nagiging sariwa na naman sa mga taong ayaw na ulit sa mga Marcos. Dahil may kinalaman din dito ang korupsyon na isa rin sa binabato kay Sara Duterte. Mapapaisip ka talaga kung sino ang nasa likod nito. Isa sa nakikita kong dahilan, ang tingin ng taong malalapit kay BBM, ang kanyang asawa at kanyang pinsan, na tila ba sunod-sunuran ito sa kanila na hindi natin nararamdaman ang kanyang trabaho at pamumuno bilang presidente ng bansa na may taong naghahangad ng masama upang sirain at uruhin ang dalawang pamilyang Ayan guys. kung mapagtagumpayan nilang tanggalin Atin ang mga si nakain na Presidente, guys. tiyak na may ipapalit. Sila dito na hindi natin magugustuhan ang mangyayari. Na si BBM naman ang isusunod nilang mawala. Sa pagka-presidente na sa tingin ko ay ginagamit lang nila ang issue upang makakuha ng simpatya ng tao. Pero ito ay siguradong planado. Kung inyong mapapansin, tahimik ang makakaliwang grupo sa issue ng pamilya Marcos na tinatawag nilang magnanakaw, diktador Hitler. Martial law na laging laman ng rally sa kalsada. Dahil kung mananatili si Sara Duterte sa kanyang pagka-vice-presidente, siya ang kasunod nito ay presidente na hindi nila ito magugustuhan. Dahil mahihirapan ang mga korap sa gobyerno at magmarami ng miyembro na isa sa kalaban ng gobyerno ang mga rebeldeng grupo. Kaya buksan ang iyong isipan sa mundong ginagalawan. Kung inyong mapapansin, patuloy na pinag-iinitan ng magamang ito na kung sakali man na mapagtagumpayan nilang sirain ang magamang ito, tiyak na hindi na ito mananalo sa susunod na eleksyon sa pagkapangulo at pangalawang pangulo dahil ang mag-amang Duterte ay isang malaking banta sa kanilang mga plano na magbalik ang kinatatakutan nilang kamay na bakal. Ito po ang Mark My Channel na naghahatid sa inyo ng mga kwentong may kaalaman sa nangyayari sa ating bansa. Follow nyo ako para makagawa pa ako ng mga ganitong content para sa inyo. Like nyo at mag-comment nyo kung hindi ako nagpaputok ng baril. Yan, uli natin guys. Oh, yan o. Mangrove snapper. Yan guys o. Para sa Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan o. wala lang pinandaan dito. Pag-usapan na Buhay lang na ng para sa buhay. mga. Huwag bisa. Yan guys o. Lalaki lang ang problema. Kakausapin ko muna sa Snapper. Yan, mangrove snapper guys.
sinasabi ko lang sa iyo na Bang ibig Pro sabihin, Snapper guys. Ito. baka sakaling Yan, matapos bagong na uli. ang kinagisnang kaugalian dito na walang demandahan. Ngayon, kung ganyan ang katuwiran mo, para mo na rin sinabi na kami na ang bahala sa tao Yan, na dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Wala kasabay na ililibing ang kapatid ko. Long nose. Guys, tira. Long nose Emperor. Yan guys, nandito tayo sa Braga. At mga ngawin, meron lang ng isda doon sa kabilang dulo. Yan guys. Hawak ng dagat kayo. Ito doon. Ano, hindi ako Araw. Nakalisuka. Ito, Tao doon sa pulo. Para sa akin lang, guys. Mahalot. Para walang bakas ng bubura. Andres, ano nangyari rito? May natuwa sa akin, pinagbabaril ako. Kawawa tuloy yung mga paninda niya. Pero ayon sa narinig namin, walang klaseng baril ang pumutok. Ibig sabihin, kumanti ka ng putok. Mali. Dalawang klaseng baril ang pumutok. Ang ibig sabihin, dalawang bumaril. Maliban na lang kapital ko, alam mo. Isa lang marisa. Kapitan, alam ko kagad. Kapapano ako? Amuin mo ang kamay ko. Amuin mo ang kamay ko. Ba't amoy suka yung kamay mo? Aba, kumain kami na si Geronimo. Natin guys. Natin makakain na guys. Oh, ano nakita mo rito? may kapitan. Nung nagkapulo, Wala ka nakita. Tama na, tama na. Kita mo na? Si Popo, tanongin mo. Eh, aso mo yan, ang gabi ka ba yan? Kamukha ba nito? Ulgas ni Mayor, na ngayong karapatan mo na. Ha? Andres, hindi ka na pulis ngayon. Illegal sa'yo ang bakal. Hindi ka dapat nagtatagdal ng Magulo alam mo yan? doon, guys, oh. Kapitan, alam ang evidence. Alam ang testing. Sino ngayon ang ibibanda mo, Ben? Ikaw may sabi niya. Kailangan ng kasi nakaintindi. Mainit na sitwasyon. At mabuti pa, huwag na napupunta rito. O sige, pinsan. Huwag mo para sa pamilya ko. Ma'am, kami na lang mag-aating kayo dito, Nick. Hanggang makalabas lang ng bayan. At kami na lang aalalay dito. O sige, ingat lang kayo. Para pinsan, sige. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove Snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, Mangrove Snapper guys. Mangrove Snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira.
nose. Guys, yan ha. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan, dagat guys. Ayan o? Sa TikTok? Kulong eh. Ako sa dagat guys. Likod. Araw. Tao daw sa bulong. Ha? Balik ka dito. Gusto mo sama? Sama sa akin. Ayan guys, mahalon. Dito lang sa shop. Dito mo sa shop. Tara, halika dito. Halika dito guys, dito. Wala na gitna oh. Wala na gitna ako eh. Tsaka ba nang punta, tingnan mo. Ha? Masuko na? O sige, wala na masuko ko. Halika. Ito, tingnan mo sa unahan. Pero meron tayong creeper dito. Pang ano? Ano sa isya? 80-90. Ito creeper oh. Kasi ano kasi ginagawa mo eh. Halon pa. Ano yung police? Papadeliver mo yan. Mantas Alvarez tayo. Papadeliver natin. I-deliver ka na si Bossing. Natin mga kinakain na guys. Usually kasi lahat ng mga rider, kasi vlog na tumulas sa doon, alam mo pag ang gulong yan. Ikaw, hintay mo na lang. Pagkati naman, vlog, di pinapalitan. Ito tulo. Tingnan mo. Tingnan mo kung gaano kakapal yan. Bagong gulong ng creeper to. Ang dulo doon guys. Oh. Ito yung first window to yung pagkusita. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, sa PNP service pa ako, marami ng complaints sa LTO Region 5. And ang alam ko po, ASEC Mendoza, may nag-file ng case against your Assistant Regional Director ng Region 5 LTO. Tama po ba? May kaso siya sa Ombudsman? Alam po, may kaso siya sa Ombudsman. Ano po? Alam po, meron po siyang isang kaso sa Ombudsman. Sa lab po ba? Alam ko po. Nangalang po ninyo. Yes, Mr. Chair. Pero nakarating po ba kay ASEC Mendoza na maraming complaints sa LTO Region Guys, 5? nahuli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Naliliglig guys. Yan oh. Ating personal, nagpulis pa po ako. Guys oh. May hinuli ang Region 5. Buhay na buhay. Yung driver ng taxi, Yan guys si oh. Sultano. By the way, hindi ko Bicolano. Snapper. Nagpahatid yung mother niya na Yan, may sakit mangrove snapper guys. sa Bicol gamit ng taxi. At hinuli po ng LTO enforcer at sinabi, Colero, sino na naman po ang anak na sisigilin yung mother Mangrove snapper guys. Ito oh. para sa Yan, Bicolano? bagong uli. In less than 1 week, namatay po itong mother nitong Bicolano, itong taxi driver. And personally, kausap ko yan si PRD. And ang dami pong complaints against him. But, Yan, dito tayo sa Red Sea may guys. nag-complain sa ombudsman, sabi ko, yes, dapat lang. But, of course, complaint sa kanya, Guys, tira. by the way, Long nose. Guys, yan ha. kasi maraming complaints sa LTO. And in fairness Long naman nose sa emperor. umutot dyan, Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. alam mo ba ninyo ba? Yes, ma'am. Yan, dagat guys. Oh. Ito po bang LTMS under ng Dermalac or Stratco? Kung sino rin alam po ninyo na maraming complaints
dagat guys, oh. Ito, likod. Araw. Tao daw sa ilog. Subject ng change order, may bayad po yun. Alam kayo, mahalon. One last concern, Mr. Chair. Meron po kayong ini-implement na kapag ang driver sa expiry ng kanyang lisensya, 3,000 ang penalty and 1 year suspension. And alam po ba natin na napakabigat nito para sa truck drivers. And to give you your idea, ASIC, yung truck drivers from Mindanao, more or less than days ang travel down. During that period, yung expiry ng kanyang lisensya. Halon pa. So anong tawag, kapag nahuli siya, at expired ang kanyang lisensya, multa siya 3,000 plus 1 year suspension. Ano po ba ang problema dito? Kasi natin, baka kumakain na Pag guys. sinuspended ng truck driver, hindi lang siya pinaparusahan mo. The whole family, kinukulong mo siya. Ano po ba ang maganda na pwede ninyong gawin dito? Kasi Kasi na kayo guys. kung expired ang reason mo, 10,000 pesos ang multa. Pag expired ang driver's license mo, 3,000. ASEC, with all due respect, which is grave offense, yung expired ang reason na sasakyan or one day expired mo ang lisensya. Ang dulo doon guys, oh. One day lang po expired sa Yes po, ang tanong po natin, on behalf of our kababayan, ano po ang pwedeng asahan natin sa LTO para ma-correct ito? Kasi talagang napakabigat po ito. Thank you po po. Susundan na yun. Lahat po na na-apply po sa atin ng FTO suspension. Na-apply po namin yung doctrine of provided for kayo po yan. Binabalansin po namin yung gravity of the offense. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. At Mangrove snapper. driving Yan guys, oh. na-lift po yung suspension. Dito tayo sa Red Sea. Namimimik guys, yan oh. Just so happens, kailangan po namin Guys, oh. kasi nasa Buhay na buhay. kinaabiso po namin sa Yan guys, oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys. In other words, Mr. Chair, ginawin lang po namin kapag sinuspende sila, pwede sila mag-appeal. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Oh, dagat kayo. Ito, likod. Araw. Tao daw sa pulo. Alam kayo, mahalon.
guys. Tingnan natin mga kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Oh, dagat guys oh. Dito doon. Yan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin mga kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan natin na lang.
Yan sa huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Alon guys, mahalon. Alon pa. Ingat natin guys. Ingat natin baka nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys.
snapper guys. Ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa ulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Ingat natin guys. Ingat natin baka nakain na guys. Nakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys. Ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira.
Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. May dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Pag-init natin mga nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys guys, huli natin guys. Oh, yan mangrove snapper. Yan guys dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan guys yan guys it's snapper. Yan mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys.
dagat kayo. Likod-likod. Yan ang araw. Ayan ang tao daw sa pulo. Mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak na dagat guys. Likod-likod. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon.
pa. Pagkakit natin guys. Pagkakit natin baka nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namiringwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Ang dagat guys oh. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Pagkakit natin guys. Pagkakit natin baka nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam.
guys, oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys, oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys, oh. Buhay na buhay. Yan guys, oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys, oh. Likod. Araw. Tao daw sa puno. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Check natin pa nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys, oh.
Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh, dagat guys. Oh. Dito likod. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalot. Halot pa. Ito guys, pangmuna natin ang gamit lang yung principal tsaka steel pump. Mga si kuya na DIY na Halot natin guys. ito nakaway gamit ko. Natin hawak na kain na guys. Kakain na tayo guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Ilang nabudol daw ang mga Pilipino ng nakaraang administrasyong Duterte. Ay itinago raw nito ang isang grand Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Itong tingin ng mga mambabatas matapos Yan, ang guys. labing tatlong pagdinig ng Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. isang workshop. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan,
mangrove snapper guys. Kanilang destinasyon ay ang dating Pangulong Duterte. Ladies and gentlemen, the Quad Committee has started to uncover a grand criminal enterprise, and it would seem Mangrove that snapper center guys, of it ito. is the former president. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito likod. Yan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Bata, utak, ilog na. Ako, ano sa pinet? Ano ba alam? Mahalon pa. Ingat natin guys. Ingat natin, baka kinakain na guys. Kinakain na tayo guys. Grabe na lang. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Yan, bagong uli.
Dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan ang dagat guys. Oh, dagat guys. Oh. Dito doon. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. It's snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan
Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Ang dagat guys. Ito likod. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, huli natin guys. Oh, yan mangrove snapper. Yan guys, dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan guys, buhay na buhay. Yan guys, red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito ayan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan dagat guys. Ang dagat guys. Ito likod. Ang araw. Tao daw
daw sa tulog. Contact number mo. Barangay Mahalon, Mahalon. Tawag mo sa akin yun. Mahalon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin baka kumakain na guys. Kinakain na ko kaya guys. Tingnan natin na lang. Sige, sige. Okay na. Ang gulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Nanginginig guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Sino official dito? Snapper. Yan, mangrove snapper guys. Sino pa? Sino pa kasama mo? Tawagay mo. Ano ka dito kapatid? Mangrove snapper guys. Ito oh. Yan, bagong uli. Dito. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Yan. Yan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Dito likod. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Barangay Mahalon, Mahalon.
guys. Tingnan natin baka kumakain na guys. Kumakain na tayo guys. Ito na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito likod. Ayan ang araw. Tao daw sa ulo. Mahalon kayo, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin baka kumakain na guys. Kinakain na tayo guys. Ito na lang.
doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Oh, dagat guys oh. Ito. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin nakain na guys. Nakain na tayo guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh.
Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa ulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Pag-init natin, baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys.
snapper guys. Ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, uli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Yan guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Mangrove snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira.
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Mahalon. Halon pa. Ulit natin guys. Ulit natin mga nakain na guys. Nakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys guys, huli natin guys. Yan mangrove snapper. Yan guys dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan guys buhay na buhay. Yan guys red snapper. Yan mangrove snapper guys. Snapper guys, ito yan, bagong uli. Yan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys.
dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Ayan, tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon. Alon ba? Pag-init natin guys. Pag-init natin habang nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, huli natin guys. Oh, yan oh. Mangrove snapper. Yan guys oh. Dito tayo sa Red Sea. Namimingwit guys. Yan oh. Guys oh. Buhay na buhay. Yan guys oh. Red snapper. Yan, mangrove snapper guys. Snapper guys, ito oh. Ayan, bagong uli. Ayan, dito tayo sa Red Sea guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Dagat kayo. Ito doon. Yan ang araw. Ayan, tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon.
guys. Check natin baka nakain na guys.